Hello guys! Welcome back again. So for this video guys is pupuntahan po natin si Tatay Andres doon sa ibabaw kasi nagdala ako ng putumaya, so magkape kami. So time check guys is alas 3 na po. So punta tayo doon para makabanding na kami ni Tatay Andres dito sa farm. So yan, meron po ko dala itong putumaya. So ito po ilalako ko araw-araw. So yan. So nag-reserve ako ng putumaya para magkape kami ni Tatay Andres. So tara, puntahan na natin si Tatay Andres. Ayan, so Tay! Na! Oh, nanadiri. Yan, nandito po si Tatay Andres. Yan. So magkape kami guys. So tingnan nyo yung araw, no? Alas 3 na po yung time check. Yan, so ito si Tatay Andres. Magkape, Tatay. Yan. So punta na kami dun. So ayan guys, ito na po yung putumaya ko na dinadala para sa amin ni Tatay Andres. Yan. Meron kami ditong kape. Kopiko Blanca. Kailangan tayo maubos natin to tayo. Ito ni Hotdon. Hotdon na mo guys. Ayan, so lagyan ko muna ito ng kape. Ayun, karika. Ayun ang sundang. Sundang yung tatay. Oo, tatay. Sundang yung maikot. Si tatay, di siya ginagamit ng ngipin kasi wala nang ngipin. Panduguno na daw guys. Yan o. Yan. Para mas hayag. Yan. Kinag-init ulit tayo? Hindi mo tag. Init naman o? Init na. Yan, napaka-init pa guys. Saktong-sakto po talaga. Pila ka saking mo naman? Dagan. Cinta ka rin na. Imong napalit nga sa higot 5 kilo. Mantin na ba yan lagi? Ito 22. So magkape po tayo. Ayan o. Ito yung pong putumaya na nilalako sa Damulog patungo dun sa Kalumbuyan, Sugod. So shout out sa mga viewers ko dyan, sa mga taga Damulog at saka Sugod, Damulog, Tabunok at saka Kalumbuyan. Sa mga suki na ako diya, mayong hapon, yan na mainit ng putumaya. Sa mga viewers dyan. Sarap. Sa wakas, nakabanding na kami ni Tata. Tagal na kami din nakabanding kumain. Dito kami kumakain araw-araw nung dito pa ako nakasign. May halian. Itulyo ka na tayo. So minsan si Tatay bumibili din siya ng putumaya sa akin. Sarap. Yung putumaya namin, hindi siya mabulok pag hapon na. Kuto pa rin. Mangumpay na ka tayo? Pagkatukot ang umpay. Nagagmay kahoy ito, bikuha man. Nang kuha ko buka kaong to. Ang naman. Ito ba?
Kahoy? Gamit ito ng mga. Kahoy. Ito bang putol? Nada eh. Ito din, agian na to. Ito ko ang butong ba? Wala naman ang hig. Mga bitaw. Ang kamagog sa buong. Hindi mahibong sila ba? Atlos. Madto dito ba? Tay. May presko pa, no? May Naman. nagmadugay na. Ito, No? pinatuldaan. May nagdugay na ba? Ah, pinutulan daan. Okay ra. Ito bang itong Mm. butong? Katong taga Mindanao. Ito. Yan no. So yung putumaya, mayroon siyang tapul. Yan no. Ako sila may sumulod. Tapul-tapul. Ako hapon. Buha. Basta nila mamutol no. Awa may pinatan. Sarap. Dili na tay. Ang iwa. Wag yun. Pagdang na siya. Na, minsan si nanay pumunta dito. Pero ngayon, sabi ng tatay, hindi daw. Tayo. Marami na ako naubos. 3 na. Puto lovers. Puto lovers. Pero nagbukti hindi yun. Tulo. Usa ka ng kontraktor. Ang tiguang. Mm. Mutoy kontraktor. 4 sila. Mutoy kontraktor tiguang. Muto na kontraktor. Kanang usa tay dili siya masaka naog tay kani. No? Kani. O gusto ni oo. Mato na oy. Ako kita dito. Hindi mo namluol kayo. Kaning usa oh. Ano si karamel. Kanihan? Itong karamel. Caramel oh. Si Caramel. Yung mga aso namin dito. Meron ang pangalan. Hindi na mahal. Si Caramel at saka si Tangkag. Itang kanding di kasura eh. Lamang kukuro na kasura. Ilang atngan? Ang gaw. Mm. Yung pili nga igawas. Hindi igawas pero na broslot. Yan o mayroong kukuk. Kukuk. Yan po yung mga ibon dito. Mga kukuk, kurukotok. Po yung iba. Tekaloy. Ugma dahil tayo. Naog ka dito. Kay pulisan ako kay magbayad man ko. Dito yung si ma'am. Ano akong tugma? Oo. Antag? Oo. Mapay pasutso. Yun si ma'am na. Mabayad man ka dun si tatay sa ipuli dito. Matod maabot ko. Kasi mga abot ko mga dili maptag paniud to. Ano good? Hinay lang. Pagtuguan. Magbayad ko sa kuryente. Ando sa taang bayra na. Oh, idungan na ako sa mua. Naigoy mo daw. Katmon. Ako lang na sa mama. Nagbayaran na ako, ma'am. Ako lang yung idungan sa mua kaya Hindi rin okay. hindi man ang pingbayad. Yung ituslo yung tumaya. Kanyan mo. Kalatiwas na. Huh? Kalatiwas. Man, Kamay ko ah.
Rafael Utsuato ko. Oh, kay Ay, kuan. Arpon muli na si Arpon. O pala sutso. Cheers guys. Yan. So sa wakas no, nagkabanding kami ulit ni Tatay Andres dito sa farm. Malapit lang kami dito pero hindi kami magkita kasi ngayon nga meron akong binabantayan doon sa ubos o doon sa may restaurant. So kailangan meron mag-open ng gate, tapos logbook mo yung kung sino yung papasok. So si tatay is siya lang muna dito sa farm. Siya yung muna yung nag-maintenance, nag-alaga, naglagay ng mga fertilizer. Pero pag merong yung amo ko, nandito sila sa farm, nandito sila sa restaurant, pwede ako makapunta dito sa itaas. Saglit lang po ito guys. Bababa na ako pagkatapos naming mag-snack. Pero, mas dagan kong nakaon mo. Dami ko nakain sa tatay. Mga 4 lang. Sa akin, mga 5. Kaupat na. Kaapat. Nung sa tatay, pag bumili siya sa akin ng puto maya, binibigay niya sa kanyang mga apote, no? Ihatag niyo mo? Ihatag niya kasi masaya daw yung mga apo niya pag kumakain ito. Mahilig din yung mga apo niya ng puto maya. So sa paggawa ng puto maya guys, yung ginagamit is yung pilit o yung malagkit na rice, tapos lagyan ng gata. So ganito yan. Mga hapon pa lang, mag-prepare ka na ng yung malagkit na rice, tapos lagyan mo ng tubig. So pag-purpose po ng paglagay ng tubig para mas madali maluto yung malagkit. Katapos niyan, mga 12 ng mga 1 or 2 ba sa umaga kadlawon. So lutuin na po yan. Tapos i-steam mo yan. Tapos mo mag-steam. So luto na yung rice na malagkit. Lagyan mo na ng gata. Tapos ihalo mo siya. Tapos ibalik ulit sa steam. Yan po yung pagluto ng puto maya. Hindi masyado tawag yun, kuti. Hindi mabusisi pagluto. Ang problema dyan, yung pagluto mo, kasi marami ka pang ihahanda. Maghanda ka pa ng dahon, yung sugnod o yung panggatong. Tapos maaga kang gumising. Pero pag sanay ka na magluto ng puto maya, is easy na lang. So, yung pagtinda ko ng puto maya guys, only pagtinda lang, hindi ako magluluto. Meron akong boss or amo, siya yung tagaluto. Daming hakot. Nakang hakot eh. Yung hakot, ang dami ng hakot. Nasa paanan ko na yung mga hakot. Balik ma'am, bado. Oo, Sabado ito na balik. Ang trabaho sa Alidi na lo. Holiday bitaw, ingon ni ma'am na holiday man. Yan o. Naubos na namin lahat. Okay. Yan, so wala nang natira.
mag-init tubig ka tay buntag sa'yo. Nya, Unahon di, pero magbalik ni mo init. Ilisan ni mo buntag na sa init ng gihapon, no? Unahon akong init. Yung magic thermos ni Tatay Andres. Sunod. Sabi niya, mag-init siya ng tubig o yung pakuluan yung tubig niya. Lagay niya sa kanyang Kalmon thermos. sa iro. Silbi, for example, mag-init siya ng tubig o magpakulo ng tubig tapos ilagay niya ng thermos ngayon. So bukas sa ganitong oras niya na ilisan o palitan. Yan po yung magic thermos ni Tatay Andres. Ang magic thermos ni Tatay Andres. Yan. Yan guys, so maraming salamat po sa panonood. Keep it always po and God bless you. Tapos na kaming mag-snack or magkape. Bye-bye! Ingat po kayo palagi.